Simple, ngayon gagawa tayo ng cucumber salad. So, let's get started.
ito na mga kasimple ang ating cucumber salad. Napaka-healthy niya at napakadali pang gawin. So don't forget to subscribe, like, comment, and click the bell button para lagi kang updated sa mga video na ina-upload ko. And don't forget, be simple at be the best. Bye-bye!